DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras sa DCGB 7:44. Ano oras po hatod sa Indokan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod lang kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siring man hatod po sa Indokan Clinic ni Dr. Rodi Ante. Piparan po sa Nogabos na isang clinic bukas. Asin niyan po siya oral daw sa building kang Santa Teresita Hospital. An oras hatod sa Indokang Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang anhapot, kapag pinag-ignore niya to ang sarong ordinansa, may pwede daw kitang abutan o pwede ta daw yan dulagan. Alimbawa, ang sarong pong ordinansa, mga tugang ngaya sa jaywalking, smoking, anti-smoking ordinance. Day mo natikitan ka, nadakop ka, kan syudad o sa man na munisipyo, dai mo pinag-intindi, pinabayaan mo, posibleng ngayang ginisi mo, posibleng tinapok mo o sa kauyaman mo, pinabayaan mo rin halawig na panahon. Violation ngaya sa traffic ordinance. Ano? Anhapot, may ligtas ka daw dyan. O kung ang ordinansang iyan na batas mga tugang sa lokal o sa lado kang probinsya o syudad o maging munisipyo, day mo tabi pigsettle ang sa imong obligasyon. Pwede daw na mahulog iyan sa sarong kriminal na ofensa. Oras na mapatunayan mga tugang na ika, nagbayular ka yan. O pag kinasuhan ka, mga tugang kan lokal na gobyerno, ano po iyan? Pwede ka kung ba-convict ka dyan, pwede ka doon na magkaigwa ng criminal record dahilan sa ordinansang yan. Iyan ang hapot. Ha? Siring mga tugang sa ordinansang unyan sa syudad o sa mga munisipyo, tungkol po sa day pagsulog nin mask o face mask. Ha? Sa tiwi, si Mayor Villanueva na interview ni Jomar, sa mga residentes niya o sisema na persona na nagkaigwa mga tugang nin problema, nagbayular, natikitan kan lokal na gobyerno, pinag-ignore daw sa ordinansa tungkol sa face mask. Ngunyang kakasuhan mga tugang kan lokal na gobyerno sa prosecution's office. Sa Legazpi, may nagkatirikitan pala ang pulis asin ang PSO. Ha? May nagkatirikitan pala mga tugang ang pulis asin PSO tungkol mga tugang sa non-wearing of mask. Tandaan po niya to, na ini po mga tugang nakapalaman, mga tugang sa ordinansa kan syudad, asin susog iyan sa ipinos ni Alcalde Rosal na iimpuner da tabi mga tugang sa palibuta. Iyan ang ihaputangon yan. Pero aldaw iyan bago mo isettle na problema mo. Diba? Tamaray kung isettle mo tulos dahil maabot sa pagiging criminal offense kung makonvict mga tugang nin korte. Usually sa lado kan syudad,
P-file iyan mga tugang sa City Prosecution's Office. Okay? Now, sabi kan texter ta, criminal case po yan, pwede ma-convict violation of city ordinance, igwa ka na criminal record. Ini ang medyo magabat. Di ba? Kung magkakaigwa ka mga tugang ki criminal record bilang sarong syudadano. Kung ma-apply kang trabaho, pigihiling bagaan dyan, NBI, police clearance, di ba? Machi-check iyan na convicted ka sa siring na bagay. Iyan ang ika-clarify niya to ngunyan, mga tugang. Maki-appointment kita kay City Prosecutor Brian o City Prosecution's Office Chief Fiscal o Prosecutor Brian Baleda. Attorney Brian Baleda. Makakauron niya to siya mga tugang via Zoom. Itong Zoom tanoy sa anhapot, steady ito. Iyo manggararay ito ha. Tayo sa pinarward ko na Zoom link mga tugang kay Prosecutor Brian Baleda ngunyan tabing aldaw. Okay? Madali lang tahalat-halaton talang mga tugang na makakonect si si Prosecutor Baleda, Brian Baleda kan City Prosecution's Office. Tayo papaklarify ta sa iyan. Ang sabi kasuhapon, kan mag-uron kami ni retired Colonel Esguerra kan PSO, may nagkatirikitan palang sinda. Daman da kinagduman. Bata, mapira po mga tugang so penalidad. Magabat-gabat. Di ba? Magabat-gabat, mga tugang ribo tabi ang penalidad. Base duman mga tugang sa ordinansa kan syudad. Tapira tangan ito sa violation, 1,000, di ba? 2,000, 3,000, 5,000. Sa non-wearing mga tugang of mask, di ba? Ang hapot digdi, pag sinabing de ka nagsulog kimas, sa'y nakabugtak yan. Sa'y nakabugtak yan. Okay. Madali lang. Tapunan ko si Prosecutor Baleda. Tabata, may hapot digdi tungkol sa GSIS. May ipkuha na si Mayor. Takasuhapon, may dagdag kita mga tugang nakasukan COVID-19. Digdi po sa Legazpi. Lako, tanapong kuso. Kung may post si Mayor tungkol tabi sa mga lockdown na yan, mga tugang sa tuya tabi na palibot, dyan po mga tugang sa taram po nindo, ining bagay na ini, saro ini sa mga, anong ang kaso kasuhapon anong ang kaso kasuhapon, na nai-forward tabi, nai-post ni Alcalde Rosal. Pero ining sarong taga Bagong Bayan, sabi taga Barangay 16 ini, corrected na ini. Tabi, taga Victory Village 27, sarong estudyante, sarong government employee na taga Bunot, judiciary nagtatrabaho, buda saro man na security guard, mga tugang, inigay yun buda saro tabi na government employee, teacher po ini. Pero dahil po, dahil post si Mayor tungkol sa lockdown kaya ning sarong opisina kan gobyerno, tabi, Angel, wala. Ang latest na post niya sa advisory, buda itong sunag positibo, mga tugang sa COVID-19. Okay, wala pa si Prosecutor Baleda sa Zoom. Nandiyan Okay, nagko-connect na. Okay, sige po. Taputon ta kay ni mga tugang si Prosecutor Baleda. Taud-taud man, aputon ta si Mayor Rosalta. May mga hapot sa kuya kasuhapon, May mga hapot sa kuya kasuhapon, ini na pag okay na. Nasa linya po si Prosecutor Brian Baleda, mga tugang kan City Prosecution's Office. Hello, Prosecutor. Good morning, Tabi. Welcome po sa DCGB. Good morning, VP Henry. Good morning. It's good to be back. Yeah, thank you so much. Thank you for your time, Tabi, Prosecutor. Salamat to na marayta. Dako lang hapot sa kuya. Ngunya na agabud kasuhapon tungkol di sa implementasyon kan mga city ordinances ta sa syudad. So, ang saro tabi pinag-impose ngunyan tabi Prosecutor ining gustong ipasunod ni Mayor although in effect ang gabostang ordinansa sa syudad. Pero straight itong ipapasunod na ini na ordinansa tungkol sa non-wearing of mask o face mask. Okay. Pag ini po na-igno, primero po tabi Prosecutor mo na pag sinabing ordinansa tama, ini ang batas sa satuyang lokalidad.
Local legislation po. Opo. Applicable po sa certain jurisdiction. Yes, oho. So pag iyan po na ordinansang iyan, inignore nin sisay man na na-issuean po nin citation ticket, ano po ang pwede nakahinatnan kang personang iyan po, Prosecutor Baleda? Sige po. Thank you, BP Henry. Mm. Sa hapot mo po, nasabi mo na, halimbawa, may violation tapos na-issuean the citation ticket. So, it presupposes po na sa ordinance ang sabi mo, may penal provision. Yes. Ibig sabihin, may penalidad kaya Opo. may citation ticket. Mm-mm. Kasi ugaman pong ordinansa na walang penal provision, so kung dumakit ka sa may penal provision, may penalty, so may citation ticket po. Opo. Ang mangyayari po, pag na-issue ka po a citation ticket, you have 72 hours to settle the penalty, the fine. May fine po. Normally, fine po yan. So, i-settle na po ito within 72 hours. I-settle na po sa Office of the City Treasurer. Ngunyan po, after kaya na reglementary period na yan, na di ka nakabayad, sa tuya pong mga law enforcers, like for example, ang legacy PNP, ma-prepare na po inikisarong complaint kasi ipa-file po ito sa City Prosecutor's Office and kami nga po, ipa-file niyo po yan sa Municipal Trial Court in Cities. So, MTC. Ayun, okay. So, within 72 hours po, dapat isettle iyan. Oras na ma-receive mo ang citation po at ano, tabi, prosecutor. Ano? After, regardless po kung first offense, second offense, o third offense. Tama po? Opo. Oo. So, after 72 hours, meaning if that is 72, how many days? 3 days po. 3 days po. 3 3 days. days, okay. So, after 3 days, ang lokal na gobyerno, may opsyon na siya na i-file ang kaso sa opisina po nindo. Yeah po. Correct. Okay. Oras po na ma-file iyan sa City Prosecution's Office, ano po tabi, attorney, ang magiging proseso? Una po, pag na-file na po sa MUYA, sa opisina kang Office of the City Prosecutor of Legazpi, dahil na po kamo pwede magbayad dyan. So, na-file na ito sa MUYA, iyan po, i-forward nyo naman po sa MTCC. Sa court na po ini, sa court. Ayun. Okay. Pag na-file mo na po sa court, yun na po, magkakahuga na pong proceedings sa korte, magkakahugwang hearing, kung talagang ika ba talaga nagkasala kang violation, talagang na-committer mo. Normally po, ang gigibo po sa tuyang mga respondents o sa mga akusado, they will just settle the fine. Pero po, they will plead guilty. So, aaminin po ninda. Ayun. Oh, Jesus ko. Pangyari, ano? Okay. So, gusto sabihin po pala, at prosecutor, halimbawa nga, inapod nga si Juan de la Cruz, di ba? Apo. Gustong isettle ito dahil napag-apabuton sa korte, di ba? So, pero po, ma-plead guilty ka po sa sampangan nindo, siya? Sa korte na po. Sa korte. Pag na-file na sa korte, Apo. plead guilty. So, pag nag-plead guilty ka po, anong implication po kaya? Di siyempre, magkakauhang record na ika po guilty sa violation ng city ordinance. Tapos, ma-desisyon po sa korte, ma-issue key decision or judgment. Tapos, ito po, orderan man sana na magbayad kang penalidad, kang fine, mabalik ka doon. That's the time na mabalik ka po sa City Treasurer's Office para magbayad. Iyon. So very critical po itong 72 hours na bayadan mo na po, isettle mo na po, para di ka na po mahampang sa sarong kasong hindi sa korte, sa sarong kaso sa korte. Na magkaka-record ka pa. Yeah. Ayun, medyo mas halimbawa dahil po in-resettle, medyo delikado magabat pa ini na pag nakaabot na po sa Indo, ano attorney? Pag nakaabot na sa Indo, hindi na i-file nindo sa korte. Pag nakaabot po sa Indo, how many days ang bago i-file sa korte? Actually po, kasi ang kaibahan po, BP Henry kang City Ordinance is, pag pinay po yan sa City Prosecutor's Office, they po napupundo ang prescriptive period po ang City Ordinance. Okay. So, within sa laog 2 months po, from the time of commission ng violation, dapat po may file yan sa korte. I So, ang see. gigibo mi po, pag na-file na sa MUYA, kang police,
di mo na po yung pagkapaloy. Siguro, matter of 1 day, 2 days, Yeah. 3 days. Yeah. Dapat may sabit mo na po yan. May forward mo na po yan sa court. Mhm. Depende po sa volume. Iya Depende po. po sa volume. Iya po. Di po yan, And, prosecutor, nag-agis. Correct me if I'm wrong po, pag nakaabot ba dyan sa Indo, gari, gari preliminary hearing ba to? Apo. Sa Indo sa fiskalya. Di po nag-agos sa araw ka na ICT proseso. ordinance po. Dahil na pong preliminary. Ayun. Preliminary Salbatana. investigation. So automatic Diretso na ha? po yan. Diretso na po yan. Di ka na po dadangugon. Di ka na Di na dadangugon po. sa fiskalya. Dahil ko na po sinaksasampinahan po. Dahil ang sampina po Yeah. na maabot sa inyo. Okay. Oo, dahil na masumpin. Automatic, ma-file ka mo sa korte. So pag Kasi nakaabot isasabit tuman, pero pag mga arap po Forward. kayo na attorney, may chance ang madismiss ang kaso? Actually, may mga May mga nadidismiss nadidismiss man. sa korte. Sa Mm, korte. mm. Kasi minsan talagang minalaban man so respondent. Oo. Halimbawa, minsan, dahil man talaga nakalaag na no parking. Mhm. Okay? So, Oo. pero bihira po. Bihira po. Bihira, siyempre. Pagka po natawang key ticket, Mhm. Mhm. citation ticket, na luminaw ka ngayon sa no entry. Yeah. Yeah. Kaya ka din ako kasi may violation ka. Luminaw Yes. ka sa no entry. Mhm. Ganon. 99% po dyan, talagang Convicted. guilty ka eh. Kasi luminaw ka talaga sa no entry. Anong klaseng depensa ang pwede mong i-put up dyan? Na ikaw talaga luminaw sa no entry side. Baga. Pero may ka nang nasa delantera kay conviction pag abot sa araw. Oh, so Baga. ma-plead guilty ka talaga po pag sa korte. Oho, Tapos okay. saka ka po mabayad kang penalty. Iya. Ang So, malabaan... gusto ko pong utruhon ha, yung Opo. 72 hours BP Henry ha, Opo. gusto ko pong utruhon. Yung 72 hours po, bayado na po nindo ang sa indong violation. Iyan. Yan. Yung ticket citation. Mhm. Saan magabat dyan tabi attorney ta magakaigwa ka criminal records, di ba? Pag na-convict ka sa pag convicted ka sa crime sa korte. Yan po ang mamundo kasi magkakawa kang record sa sa court. Mhm. Ika, araw kayo ng kitsa, nagkagwa kang conviction sa city of Pinas. Ayun. Okay. So dara-dara mo na hanggang buhay ka sa kinaban ini. Record na po yan, public record na po yan. Okay. So sa inyong pong opisina attorney, halos kumusta po ang kanindo ang sa indong data sa mga nagsisettle po considering na mga violation base po sa City Ordinance kan Legazpi in general. In general po, pag hindi po nagkabot sa muya ang kaso, ibig sabihin, hindi po, so dahil na nag-settle talaga. Iyo. Actually, maugmanga ni ako magbalita kasi, actually, yung pong 72 hours BP Henry, Opo. di man talaga po yan strictly na susunod. Oho. Ginalagpas mangyara dito sa 72 hours. Oo. Kasi, ang mga pulis po, asa to yung mga pulis, di man kaagad yan nakakapile kang kaso kung di mo nabayaran in 72 hours. Kasi, gusto yun na, panagtile sinda, biyo man po. Iya. Iyo. Okay? So, di na pwedeng, alimbawa, susarong ano mo yan, respondent, wala kabayad, Opo. ngunyan na mismo, nag-expire mo yan, sa aga pala, maka-file na sinda. Oho. Saro-saro, di pwede, di biyo po ninda yan. biyo. Ayun. So, ibig sabihin, minalagpas po sa 72 hours, so regular rebuild ninda. Iya. So, dapat nga ni, pabor na ito sa inda, bayada na po tulos ninda. Dahil na Before paghalaton, magabot sa korte. oo, dahil paghalaton na maglaps pa ito na 72 hours, isettle na tulos. Nga din na kita Isa kay na tulos. problema. Or So pag minsan na-settle nga, po, minsan nga, pag yan po ito ni nabayadan, Pero, sige po. minsan po, BP Henry, naglap sa 72 hours. So, di pa man napapile kang polis o kaso sa muya, Yeah. pwede ka pa po magbayad dyan. Pwede ka pa magbayad. Yes. Di ka pa po, okay, criminal offense ka yan. Criminal record. Pag na-settle Record mo pang yan. record. Okay. Record pang record. Oo. Di kaya sa Legazpi, may nakuha po kaming information na kadakol kan mga natitikitan na tungkol sa non-wearing of mask o ining face mask niya to. Bayoles, ta ining man sa gustong imponer ni Mayor Rosal dahilan sa paghigpit niya to sa satuya na status kang COVID protocol ta. Medyo drodakula kay ng ordinance one penalidad na pwedeng sa paron kan sa tuyang mga kababayan. So with that po attorney, pag-araw ng sitwasyon, talagang sabi nga ni, pag iyan na i-file sendo, dahil na iyan pwedeng i-negosyar. Diretso ang filing po kaan. May idea po kita compare ang penalidad sa araw kayo ng ordinansa?
Ang sa non-wearing po of face mask, tapos sa non-observance of physical or social distancing, Opo. nasa 2,500 po ang first offense. 2,500. 2,500. Yeah. Oo. Iyo po. Kung mga commercial establishment po na din nag-wear face mask aside ng mga empleyado, 3,000 pesos po ang first offense. Aya, okay. Dua tabing points of bit sinabi mo tabi prosecutor ano. So individual na day nagsulog kimask Apo. o day nag-observe 2,500. kan social distancing. Apo. Dua po 2,500. ano, dua. Pareho po ang penalidad kan attorney prosecutor. Yes po. Parehas. So So once po. Pero remember, separate offense po ini Yeah. BP Henry. Iya po. Separate offense po ini. separate offense, correct. Oho. Ngayon posible po na madubli ka diyan, day ka ng mask, day ka pa nag-observe kan social distancing. That is correct. That is correct. Oho, pwedeng duwa ang violation mo. Pwedeng duwa ang violation mo o either na pwede kang may mask ka, day ka nag-observe ka social distancing. Apo. Iyan, okay. May saro ka pong na-mention na para duman sa mga business establishments, ikaw po kipinalidad para sa business establishments na nagpa-practice kay ni prosecutor? Ang may penalty po, si employer. Si employer po. So employer. Okay. Employer. Paano po yan, tabi? Pwedeng mangyari, prosecutor Brian? Halimbawa, so sarong business establishment, naiiling sa mga empleyado, puro man din naka-face mask. So, pwedeng i-penalize. So, pwedeng tawag citation ticket sa employer. At the same time, pati po sa empleyado, may violation man. So, separate na naman po ito. Separate ito duman sa individual na din nag-wear face mask. Opo. As in, so, business establishment na din nagkapasunod Yes. from proper wearing of face mask. Or, wearing of face mask. Yeah. Ano po yan, para lang sa empleyado na dapat panagutan kang top management o kang employer o mismo sa naglaog po sa sendang establishmento de negosyo? For example, Ay, pati mga po. consumers. Pati po so naglalaog. Pati Naglalaog. po sa mga kliyente ninda. Pati po sa mga kliyente I ninda. see. So, pag ako So, luminaog, So meaning BP Henry, dapat stricto ang mga establishment. Pwede pagpalaugon ang mga kliyente ninda, Oho. pwede po naka-face mask. I see. Buda ma-observe kan social distancing. So meaning, Yes. pag ako po naglaog ngayon sa Baleda Commercial Center. Yeah. Diba? Baleda Mall kaya for example. Na. Baleda Mall. Okay. Day ako naka-mask. Nadakop ako duman sa laog kang mall, kan negosyong ito. Papanimbagon ka ini, so tag sa diri mismo, o so employee, tag sa diri mismo kang mall. O pwede pong panimbago ng employer dyan. Kasi yung individual mismo pwede niya. So mismong sa persona mismo. I Apo. see. So Okay. ang depensa po diyan kang establishment is yung kung sinda po ang establishment inda pano ki signages po and Opo. ano ki notices Aha. na dapat po ang gabos na nagalaog naka face mask. I think Ayo. nakulang depensa po ini kan sa kang employer. Yes. Oh, kami nga nagkaigwa na kami kay ang striktong pagpapasunod. Kaya pala sa mga gwardiya pala prosecutor, data mabasok kung paglaog mismo diyan sa mga arog kaiyan, talagang Istriktuhon, sinda mismo oo. striktohon. Opo. Tasinda pala may paninimbuhagan sa ordinansang 'yan. Yes po, dapat po masabot ang tasinda. Okay. So other than that po, si Sepan pwedeng may paninimbagan sa violation po prosecutor kang ordinansa. Okay, under ordinance number 15-0033-2020. Pag minor po ang violator, ang papaninbagon po sa mga parent o sa Okay. guardian. Iyo po iyan ang nakalag po sa City Ordinance. Ay. Kung minor ang violator, di naman po pwedeng tawang citation ticket sa minor kasi kakairak mo. Papaninbagon po, susayin ng mga parents or susayin ng mga guardian. Iyon. Ano pwede regardless kung kariba po ninda o dai ang minor? Regardless po kung gayon na kay Riba. Ayun. So, iyo ano. So, aside from that, ano pa po, tabi, prosecutor ang iba? Nakapalaman sa ordinansa ta. Halos dyan Kasi po, halos yun naman sila po, essentially. Oo, Apo. oo. Kasi So, po sa mga government offices, pwede pong matawang citation ticket pag Yeah. ng mga empleyado. yeah. Pwede pa-power face mask. Okay. So medyo ang kompalan ano po ang pwedeng gari at prosecutor sa
gari ebidensya na magpatuloy na ang sarong persona naggabayular kang social distancing pag-abot sa ordinansang yan. Ang sa ordinansa kasi, BP Henry, ang nakalaag is 1 meter minimum. So, de bali po magsobra ka sa 1 meter, pero dahil ka na po Kulang. mag-ano pa sa 1 meter. Oo. Ayun. So, dapat, I think, 1 meter yata, kabangan dupa, no? Iya po. Kabangan dupa kita, Iya po. kabangan dupa. Iya po. Oo. So, maging makasanayan ta po, so, permi kitang naka-stretch ka sa tuyang sarong kamot, para at least 1 meter po ang distansya ka sa kay ribata. Iya, opo. Ining hapot kan listener na simbag muna po ini, sabi niya pati sa government offices, tama po prosecutor pati government offices, sa empleyado o so head of office, pati sa naglaog diyan, pwedeng panimbagon pag pwedeng magbayolar sa ordinansa. Pero pag nasa luwas ka kang establishments, solo mo itong papanimbagan na violation mo. Pag nasa luwas ka po, pag nasa public places. Ikaw lang po. Opo. Yes po. Okay. Good morning, tabi kay Architect Leo del... BP Henry. Po. Yes. Go ahead po, sir. Go ahead. Yes. May magayunong po akong gustong i-emphasize, i-stress po dito sa ordinansa. Sa Section 7 po, Opo. nakalaag po so implementing authority and deputization. Sige na po, attorney. So, babasahan ko po, BP Henry. Members of Philippine National Police. Alam na po ito, PNP. Deputize po sinda. Members of Public Safety Office. Okay. Pwede po sinda mag-issue citation ticket. City Health Officers and deputized personnel. Opo. Talaga ha? Sa Dr. Hiljego? Opo. Yeah. Po. Hindi pa po, ang pinakamagayon po dito BP Henry na gusto ko talaga tawang doon. Dito po, number 4. Opo. Barangay and SK officials. Ayan. Magtuon po sa punong barangay, kagawad, tanod, including barangay personnel. Yeah. Okay? Meron po silang otoridad na mandakop kay ning violation ka ng wearing of face mask. Pati po social distancing. Okay. Kung papakusugon pa lang talaga ini, sa barangay pa sana, pwede nang maka-impose nin garo disciplinary, information dissemination, tanganing sa mga tao pa, maprotehiran na magbayolar kang ordinansang initabi, prosecutor. Iyo po, tama po, BP Henry. Actually, BP Henry, sa barangay talaga po mapuon ang disiplina, BP Henry. Ano nangyayari po, na-obserbahan ko, masulog lang po kang face mask. Pag naduman sila sa sentro kang Legazpi. Yes. Pero po, pag nasa barangay sinda, within the barangay, maski nasa lawas sinda kang arong nila, dahil sinda po nag-wear face mask. Naliligawan po kasi ito yung mga barangay officials na dumampas na, pwede na po silang sitahon pwede na sila duman, kung talagang magtagas-tagas sila, they can issue citation ticket duman. Okay, so dapat po maging practice na raw, maski sa barangay pasana, na pag ika po luminuwas sa imong arong, na nakikipag-chika ka dyan sa tindahan sa luwas, dapat po naka-face mask po kita. Yes, oo. Ang implementation po kayo niya po sa tuyang mga barangay officials. So, siguro pakiurong ta naman po sa tuyang mga tugang sa barangay, lalo ito mga opisyalista sa barangay. Ipagpatupad ta po ining ordinansa. Kasi nakulaong pong tabag na sa tuya. Para dahil na po magduman sa Sentro Legazpi ang mga virus ng ugama sa tuyang barangay. Yeah. So, kay po ito ning i-deputize sinda or automatic as mentioned dyan po sa ordinansa ta? Hindi po sa ordinansa, deputized na po sinda. Deputized sinda. Okay. So, it's a matter of giving them yung ticket mismo eh. Yeah. Dapat they have the ticket. Yes. So, kung dyan sa barangay Mananggad, pupo na kan mga tanod, na-mention mo po so SK, kasarabay pa lang, di ba? Sangguniang Kabataan. Kasabay po ang SK officials. Pag nahiling mo, pakioronan, sa maray na pakioron, at least na-informaran sa tuyang mga kabarangay na pwede ka po, madam, mapinalisaran kay 1,000 o 2,000, 3,000. 2,500. Yeah. 2,500. Pag ika po, nadakop ka, kan may suwang kakitiket, sa pagsulog nintama, kan face mask ta. Buda kang social distancing. Okay. As in, ika po, pwede pa makasuhan sa korte. Iyan. Dapat po. Pwede kang makasuhan po sa korte. Pwede ka pong magkaigo ng criminal record. May record ka pa po. Iyon. Okay. Sana po Mananggad from barangay level hanggang sa kunsain,
mapuna nining maimponer. Tayo ni so tinawanin doon ni Mayor Rosale sa saya tabing advisory, public advisory, tungkol po sa pag-istrikto tabi kan COVID-19 protocols na po digdi sa tuyang syudad. Okay? Prosecutor, dahil na po akong hapot unless po na may gusto kang i-share sa nagdadangog pangunyan halip po sa inyong opisina tungkol po sa topic na pinag-urunan tangunyan. Sige po. Thank you. Actually, BP Henry, yun ang masarap po. Gusto ko lang ulitin po, BP Henry, na pagka mo po na-issue ang citation ticket Opo. for violation of the city ordinances, maski ano pong city ordinance, within 72 hours, tabi, pakisettle na po sa city treasurers. Para din na po kamo magpara problema, din na po kamo maistorbo kasarong proceeding sa korte, na din man dapat mangyari. Opo. Kung kamo lang nag-ingat sa sa dito, na din magka-record po sa korte. Okay. Thank you po. Yes, Thank you, Henry. regards ka na po ni Architect Leo del Rosario. Nagdadangog niya. Regards din po. Okay, thank you po, Prosecutor Brian. Mabuhay po kamo. Salamat na maray. Apo, thank you so much. Alright, thank you so much mga tugang City Prosecution Office Chief Brian Baleda. Ang sa tuya tabing kauron tungkol dyan mga tugang sa bagay na iyan. Okay? Abang kauron ko si Prosecutor Brian, nagte-text man si Mayor Rosal tamay ngunyan para po hapotun takang tungkol dyan sa implementasyon mga tugang kan ordinansang yan. Tayo nang gusto tang may pasunod po sa Legazpi City. And ihaputa, ini po na tungkol sa implementasyon kay ni mga tugang na mga barangay, mga kapitan talaga, imagine ang kakulang ko lang ito na ko kapitan, barangay officials, kasarabay ang tanod, sangguni ang kabataan, mga tugang, pwede ka yan. So, para po gari maimpormarantan sa itong mga kababayan sa tungkol sa ordinansang yan, mga tugang, maluwas na. Gari magiging parte kita kan information dissemination program kan syudad. Madam, sir, may ordinansa po kita tungkol sa pag-obserbar kang social distancing, asin po kan sa tuya na pag-obserbar, kan pagsulog nin mask o face mask. May bagabat pong penalidad dyan, asin pwede ka pong makasuhan sa korte. So pag nakasuhan ka po, pwede kang magkaigwan ng record, posible kang magkaigwan ng criminal records. Di ba? Tadakol kaya kitang nailing mga tugang na di nagusulog nin mask. Imagine so mga establishmento di negosyo pwedeng manimbag ko niyaong kasalaog pati ika. Di ba? Buda mga tugang sa mga government agencies, tabi. Iyan mga tugang ang saro sa dapat na tungkusan niya to sa ngunyan. Tagusto tapo mga tugang na maayos ang sinabi ng sitwasyon. Tanaglalangkaw ang kaso kan COVID-19 digdi po mga tugang sa Legazpi. Hello. Mayor, maray na aga po sa imo. Good morning. Pasensya ka na, Henry. Kasugma, dekta na takinig nga. Yes, okay lang po Mayor. Alam ko man po na busy ka po. Nailing ko nga ni po sa post mo. Garmata nga mo nang may post ka subang kan sa minaging banggito So bago mong advisory. Matanga na. Time kami. Yeah, opo. Kasi bago tabi Mayor, abang kaurong ko si Prosecutor Brian Baleda. Tungkol sa implementasyon baga kang ordinansa tungkol sa non-wearing of mask. Pinag-diskutir mi sa posibleng criminal records na hampangon kan mga makuang kaini kan mag-ignore kan sa tuyang ordinansa. Yes. As of now, in effect po talaga, as in striktong ipapasunod po sa tuyang ordinansa tungkol digdi? Yes, topic kay Puantay ni Henry. Hindi talaga nahiling ko na pagtumasin sa dakol. Hindi talaga ang pinaka first line of defense sa muna mask. And medyo less contact ko na kita, lalo na sa mga areas na may mga kasos kita. So, actually ni Henry, sinapigibot bako pa man po kita officially MECQ. Yeah. Kaya lang with the declaration of DOH Region 5 na high risk ang Legazpi, medyo talagang kayo po mag-action kita. Opo. Talagang pinapod kami for an emergency meeting 2 days ago. And Legazpi talaga ang nahilingin ng medyo naga-double, triple ang cases. So, ang sabi nila, advising na sa kuya as the local chief executive na kung pwede ang treatment sa Legazpi MECQ, bako nagad i-declare That's why that prompted me to issue a new advisory.
Actually, ining mga linagta, Henry, Opo. ang ibadigdi under MBCQ. Pero under MGCQ man, like for example, bukas ang mall, sahod, simbahan, grocery, pero may restriction lang. Opo. May dine-in. Kaya lang mapasunod tayo nito. We want really to minimize close contact or ining piaputang social distancing. Ma-implement talaga yan. Iya po. Kaya Henry, ining suya pong na advisory, kumailinin do, di po ako naman naklasify kung ano kitang ngunyan, dahil because it's not under my authority. Yes. Oo. Basta nasa high risk area lang muna ang Legazpi. Prevention po. Yeah, high risk talaga. Talagang kita talaga. Together with, I think, binuktapahan ay sunaga na. Kasi nagbaba na sa naga. Iyo baga. Oo. Mayor, may kumpo ka mo, may info po ka mong nako akong sa inagpon, paano nagkaigwa ki paglangkaw sa liwat ang kaso kan COVID sa tuyang syudad? Actually, hindi difficult magtararam, ano? Opo. Pero sa ngunyan, kung minonitor ko talaga kung saan kita nagpuon, nagpuon kita sa mga opisina, no? Oo. Pero unang kita. And ako, Henry, although sabi kang DOH, may local transmission, Opo. pero ako nagatubod, may mga nakalawag sa tuya na haling Manila or Pana, dahil nagka-asymptomatic, dahil nagpa-check. Nag-open pa kita. Yes. Yan ang duda ko eh. Kasi, like for example, sa sarong opisina, Henry, dyan sa Regional Center, so PNP Security and Protection Unit. Opo. Diba? Anong, 8 ata ang tinamaan duman. Ano? Yes. Hello? Mayor, go ahead po. Mayor, go ahead po. Yeah, go ahead po, Mayor. Go ahead. Yeah, ito bagang Protection and Security Unit, sarong opisina, halos 8 ang tinamaan duman. Yes po. Sarong opisina sana. Tapos may sarong naman na enforcement member kang frontliner ta, enforcement agency o enforcer, na-assign sa Sorsogon, naguli, 4 ang tinamaan sa pamilya niya. Ining, Henry, ining mga kaso ta, toldo kung ilingon mo, di man ini nakabulag-bulag sa mga barangay. Ang makatakot, Henry, kung dakulo na barangay ang tinamaan kipasaro-saro, so hindi ba ka magdakulian? Ang karayan kanita, ang nahilig sa masaligid, mga top 7 na barangay ang mga tinamaan. Tawis, Cruzada is number 1. Cruzada ta 15. Pero pamilya, no? Kaya ito pigi lockdown ta. Kaya ma-lockdown kita kapod na granular lockdown. Yes. Dahil na po kita ma-lockdown ki buong barangay. By the way, Henry, so nagkaparatarakot yan, baka magkaratakihon kita. Ma-lockdown ngayon si Mayor, di po yan mangyayari. Arayo na po yan. Tapos na kita dyan. Pagal na kita dyan, Henry. Yeah. Dahil na po magparaisip ka, mas lalo dito matatama ang kaisipan ta. Dahil magparaisip ka, nang isipot ta kung paano kita dahil malakitan. Yan. Diba? And so, of course, makuntin sa ining paglangkaw. So, kasuhapon, 0 case kita, Henry, at least good news at well, boss. Yeah. 0 case kita. So, that's good news. Nag-post na ako, Henry, na 0 case kita. So, balikan ko lang, Henry, so mga barangay, may mga nagkapito kita, like barangay 6, barangay 8. So, nakakapiraman sa ng mga barangay ang igwa. So, sa total tangon yan, may mga graduate kita ngayon na tulo, mababa kita ngayon sa 50. No? 50 na lang. Kaya ibaba training maray up to April 29. Henry, pag nababa tayo ni Henry, so ma-assess giraray ang DOH sa tuya. Ilingong giraray sugrap kung pababa na. Kung nag-platin na ang curve. Kaya tama man po, ako nagatubod ako duman sa recommendation kan DOH na dapat talaga, araw kang pigigibo sa ibang lugar, ining pigibot ang bagong advisory, may time frame lang ini. And hindi na pwede open ini kasi talagang maapektuhan kita gabon. So ini po is only good for 15 days. Nakikiulay kami sa Indo. Starting yesterday, April 14 hanggang April 29 lang ini. April 29 tabi, ma-adjust kita duman sa dati. Pwedeng, number 1, buksan tagararay mga recreation. Pero with condition na kita, like in a boulevard, buksan tagararay, Sawangan, duman sa Pinarik, Union Hill, then i-allowed ang outdoor sports na iba, diba? Tapos yung massage, pinundot na ba lang yan? Massage and spa, pwede tayo. Tapos yung mga bar na may mga tugtugan, i-analyze tayo. Sa ngayon tabi, Henry, tapos po yan bukas, ano? Halimbawa, ang tindahan mo dyan sa boulevard,
Dahil ka lang magpakanta tabi, open ka dyan. Transparent yan. Pwede. Dahil lang ki-video okay. O Ang kantahan. kinunsa lang tapo sa Boulevard, dahil nang mga duman, suto pala ng mga tusok-tusok, pihold ka mo nung kanya, 15 days lang. Opo. Matao po kita ki-relief sa inda. Nag-directive na ako kay Mrs. Manang. Release na sa gabos na mga may tusok-tusok dyan. Sa Albay, duman sa Legazpi, as in sa mga para masahit na. Matao po kitang release goods sa inda. Yung masa na po naapektuhan talaga sa yan sa bagutang directive. Halos po gabos, bukas po ang mall, no? Kaya lang siyempre 50% lang ang dine-in ta. Bukas po gabos, pati po barbershop bukas. Pati parlor, pero limited lang po sa pag-upaw. Yeah. Sa pag-upaw sa nauna. After 45, pwede na magtuduman sa mga cosmetic. Yeah. Paglinig, kaya bawal mo naman yan, tagrabing contact yan. Opo. Pakapos ka ba sa kamot ng gad. So, medyo lang po disiplina ining 15 days. Kaya nga ini ang pinaka-minimum under the health requirement para ang sarong lugar bumaba ang kaso. Yeah. Ini po ang proven at least 15 days. Kaya mga nas po sina, dinagan ngayon ni Mayor 15 days. Siyempre, baka mag-i-receive ang katawa. Pirang bulan na naman daw ini. Dahil po pwede. 15 After days 15 lang. days, Henry, ma-reassess kita. Yeah. Sa matter of fact, Winaldo po, magpapot si Governor di meeting. So, i-analyze me kung kay puwan pa bakit ang i-declare o dahil na. O tama na ining declaration ta, ining advisory ta. Yeah. So, aputon siguro ako ni Governor. Sa test po, Mayor, mapapaba tayo ng 50 cases ta sa loob ng 15 dias na... Di man, actually, Henry, ining 50 na yaw na yan. Ang importante, Henry, ining mga marapot. Ayun, Dapat yan, ma-control. dahil na magkasok yung mga 11, 7, anong. Pero kung mga saro duwa sana, pagiling ko, bababa kita tulos ka ni. Yes. Hopefully, kakasugma baga, tinamapa kita ki anom. Iyo baga. Sinundan kita ki anom. O tag-zero kita. Ngunya na para sa... Zero kita. Hopefully, ha? Sunod-sunod na ini, Henry, araw kan dati. Opo, okay. So Mayor, mga maralaog sa Legazpi from tayo nang hapon sa kuya kasapon pa from other provinces ta within the Bicol region. Demang kita ki the additional requirements pa no. Negative man. Kaya po lang siguro kung may mag-check sa'yo mo, may ID ka lang. Yeah. Sabaw ka ba nakadigdit? Para kasi medyo nasa kuwang kita mo yan. May, kumbaga, may alert ang DOH. Okay. Basta may ID ka lang po para marami. Minabaw ka taga Manila bago ka alis sa ibang lugar. Yeah. Another one po, taga sa bago nagabol sa kuya ng mga taga-barangay so tungkol tabi Mayor sa pagbubugtak mo kay checkpoint sa ano yun? Yeah, i-clear na yan. Sa kada barangay sa tuyang syudad. Yeah, i-clear na yan, Henry. Yes, po. Naglag kita ngayon kay borderline. Kung kita po pwede maglag kay barikada. Repeat, Henry. Yeah. Bawal ang barikada because under the IATF ruling mo yan, only policemen ang pwede kaan. Kasi di na pwede mag-alik ang ingress-egress. So, ang barangay, tinugutan ko mag-lock checkpoint, pero dahing barikada, tuman lang sila matindog sa tinampo. Anong purpose lang? Arag ka So, mga maralahog, pwede nilang sitahon, pwede nilang di palaugon. Kung bako po essential. Halimbawa, food panda, di ba? Yes. So, Lazada, pwede na. Gipunta na yung essential yan. Sarong kong mahal bagayan, Henry. Yeah, so, mga Lazada. correct. Ano pa yan? Correct. Ano yan? Suban? Ban Express? Ibaga sa deliver. Yan. Liban ba yan? Liban Express? Yan. Kaya tapos, siyempre, sa mga iba pang essential. So mahatod yor kag lugaw, di ba? Ang pagluwas po sa barangay, bantayan nila. Dapat so 18 and below, di mo na pwede. Not unless essential. 65 and below, o above, yung masabi, not unless essential. Ano ka? Yan ang pinaka-purpose ta para ma-minimize ta ang movement ng tao. Alright. Mayor, may text po kaso hapon, budak ko niya naagas ako. Igwa kinagkapirang harong na nagpapatrabaho ng mga trabahador hali sa ibang barangay ninda, kan Legazpi, or sa luwas po kan Legazpi. Ano po ang sa tuyang advice sa inda? Tama na under construction mo niyan. Actually, Henry, apor yan, ano? Yeah, allowed yan under MBCQ. Kaya po lang sa mga clearance. Kaya po lang, sabi ko may ID. Hindi po yan apektado. Basta po, napupualing Manila. So, padagos ang within trabaho. Bicol, pwede po yan. Under MBCQ, baga, pwede kita. Basta ang importante lang. Kasi apor yan eh. Yeah. Essential yan sa ngunyan. Anak buhay yan. Kaya po lang, i-practice ta ang health standards, no? Opo. I see. So, dahil problema, lalo maski May problema tabi yan. Pwede yan. No delay ang mga construction. Diretso po yan. Opo. Sana pong punto na within this 15 days or 14 days, pwede kita mag-issue granular lockdown sa Purok or sa Sarong Compound tabi. Sa anong possible instances? Anytime. Pwede kita, anong ka ni, nguyan. De hecho, dapat ako yung recommendation. Ano po yan? Mapos ako yan, SIN.
ma-close kita. So, ito naman duman. Yeah. GSIS. So, Ang libot ang opisina, kung ginibot na duman sa BDO, SM Mall, Opo. baka buksan ta na mo yan, ta medyo clear na, or yung Lucky Fortune, di ba? Or yung Piapunta. Actually, itong Lucky Fortune, nadamay lang ito. Hindi pa siguro lang kita. Actually, Yeah. baka man mga waiter, pero JO lang siya. Muna aloy na nag-ali, kaso lang within the 7 days. Iyo po. Pasiguro lang kita, hindi, tanyo variant baga ini. Iya po. Baka may pasok ka lang tabi sa mga waiter. Pasiguro lang kita, baka may nagpawara lang duman. Iya. Magkahirap man sumaka. Pero po, maraman ka na sa result within this day or tomorrow. Opo. Pero tabi yor sa mga barangay or purok or compound, pwedeng mangyari po yan, nag-granular lockdown, in case. Yes. Pero may tabi, pwede kitang tulong arong, pwedeng sa rong street, Oo. sa rong mini street, lockdown ta talaga. Iyo. Suportahan ka siyempre. Pero sana, hindi, abo ko na kaan dahil mapagano niyan, hindi. Iyo. Talagang dapat supplyan na yan. Oo. Kaya, mura ang preventive ako, nagpapod ako sa gabos sa mga kapitan. May pundo pa kita yor na pwedeng istustuskan in the future. Iba pa man. Iba pa man. Tipid-tipid lang muna. Yeah, pero ngayon Henry, may good news kita ngayon. Yeah. Kaya nagmamadali ako. May blessing kita ngayon Henry. 24 new rooms. Mga bago rooms na kita hospital na dyan sa may ICR. Tinosa ko ikan DPWA. Mga yun nun ini. Ako yung kaso magtaas talaga. Dahil kita mga ipukan sa mga moderate. Kasi dahil na kita magpa-BRTTH. Mas malinig pa. Okay man sa BRT lang. Siyempre ako lundo man na tao. Yeah. Hindi po bago. Talagang mailing mo. Garo ka na sa hotel. Yeah. Mga yun nun. May CR. Wow. Kompleto. 24 rooms ini. Every taon-taon. Opo. Pwede mo rin ma-monitor. 9 o'clock. Maton over sa director. Very good. Magayon yan. Oo. Okay. 24 rooms sabi ni. Additional tayo ni sa Jennifer's. Asin sa Legacy Pension. Malaga ni Henry ni Duwang. Nakatabang na maray. Saan nga ni At portabi least nakon sa BR. Medyo red flag na duman. Pano na? Medyo panok naman. Tadakulong mga ibang nag-positive sa ibang munisipyo. Paulit to tabi yor ari nga ni pong lugar ini tabi yung exact location. Are, tabi. Ining Sa may ICR. Sa likod. ICR sa likod. Ibaling Sub-Centrum. Yeah. Yan sa may SM. Iya po. Okay. Your last na lang po para sa prevention ini. Iga pa lang kita di kinagkakapirang mga nag-o-offer ano nga ng test ito. So antigen test. Iyo. Actually, yan ang nangapudan ako kan Henry. Sa rohin ang problema ta. Dahil nakakaabot sa mga sa Indubod as health official ang resulta. Correct tabi. Kaya nag-warning na kami. Pag dininda giribo ang dapat gibon, like mag-report sa tuya. Mag-report dapat. Yeah. Every day. Kung may nakonsenta, dapat i-confirm ka yan. Not unless kasi RT-PCR, data yan ma-announce na positive. Yeah, correct. So, dapat tabi kung nagdadangog sinda, mag-report sa City Health or sa ICR. Yan ang kaipuan tawa niya. Kaya, nag-warning na tabi kita. I-recommend tayo yan for cancellation kang permit na to operate na mga antigen. Ito po yun, dapat i-double check ito, di ba? RT-PCR. Ang iba kasi minauruli, Henry, self-isolate. Pero kung di magkatao kang gigibuhon, naulakitan sa pamilya, madalaga na duman sa BRTT. Yun. Ang problema, nakalakok na, duminakol na. Kaya, yan po ang pinipitaran ta. Kaya tabi man, tama si Henry, mag-report. Yeah. Kaya magbukun po kasi po nag-warning na kita. Nag-boost na yan. Lalo man kita tabi, kita mismo, kung nagpa-antigen kita, be reasonable, Tama. be no? Sabi nga ni, cautious sa mga pamilya ta. Opo. Okay. Mayor, salamat. Iyo man sana po. Salamat tabi. Salamat. Opo. Thank you so much. Mga tugang Mayor Noel Rosal sa tuya na kauron. Balikan ko itong sinabi ni Mayor. Iyan po na antigen test. Igwadig di sa tuya kinagakapira na dahil po nag-coordinate sa City Health Office pag may nagpositibo na pig-check ninda. Dapat i-report po iyan i-reconfirm iyang kan City Health Office sa pagikan swab tests. Kung ito, tapada kadaklang ka nag-positibo diyan, positive sa swab, RT-PCR. So pag iyan po nangyari, lalong maulakit mga tugang ang COVID. Dahil po kay-istorya, dahil po kay-reporting na dapat i-monitor ang satuyang mga otoridad. Okay? Oras, mga tugang, ang baretang yan hatod sa Indukan, mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indukan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang alaksan tapos ang laban. Nido 3 Plus.
Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. An oras hatod sa Indokang Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis na ka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni.
Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule, 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Jemel Pharmacy, at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Still tastes better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Sulfate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nang kulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na... Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? Wow!
Wow! Ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Max Beat, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba?
Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah. Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright! Basta Morning, Henry M. Mga tugang, tinatawagan po ng pansin sina Geraldine Ortega at Wilbert Ray, mga magulang ng batang si Christian Ortega, pati na ang iba pa niyang kamag-anakan. Si Christian ay nasa pangangalaga po ng DSWD Reception and Study Center for Children mula sa noong Marso 4, taon 2016. Ano nga ni ang taon 2016 sa Tagalog? 20. Kamo kay Henry M. 16 na taon. Hindi nga sa lang yan translation mo Buon mga tugang kan March 4, 2016. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan po sa DSWD RSCC na si Ligao City at hanapin si Ginang Victoria Tagum o si Ginang Leia Daet o kaya tumawag po sa mobile number na 0919-586-6602. Permada po yan, mga tugang Victoria Tagum, SWO4 Center Head. 21 at 6. 2016. Matibayon talaga si Director Edwin Peralta. Talagang tunay. Saro pong kagawad sa barangay. Nagpositibo sa COVID-19. Aramon tang report kay Lowens Barcena. Lowens, good morning Lowens. Salamat tabi Pipi Henry sa rong barangay kagawad kan barangay Padang Legazpi City at nasa severe condition pagkatapos na magpositibo ini sa COVID-19. Oh. Ini ang ikinonfirmar sa DCGB News ni Kapitan Harold Benvenuto na iyo ini ang identity ni Bicol patient number 06043 sa rong 36 anyos na lalaki matapos na magkaigwa ning close contact sa kumpirmadong nagkaigwa man in COVID-19 dahilan sa natura kan trabaho kay ni kay Rakman. Isabay sa pangaji. Roger. Medyo na hadit ang kapitan maging ang barangay council tanatutubuhan na ang kagawad na ini sa ospital. Nagpuon ang ilang kay ni Abril 7, 2021 asin naka-admit na ini sa BRTTH. Ang pangapuda ni kapitan sa siring kaining bagay sa mga kabarangay niya sa Padang maging sa mga amigos kaining barangay kagawad tadakol ining mga amigo ta BBP ipagpangadji sa iyang kaligtasan dahilan kan siring na bagay ang patanib ni kapitan magsunod ng ganin dayupot sa minimum health protocols dahilan ta talagang bako na karaw-karaw ini ta mismong barangay kagawad ni Ninda although aktibo daw talaga tabi ni BP Henry sabi ni kapitan mahigos na kapitan kagawad iyo ang natamaan pa ng COVID dahilan sa mga pakikipagsalamuha kay ni. Nag-uuna pati tabi BP, ordinaryo sa ng trangkaso. Nag-uun ang ano kay ni kan mga Easter Sunday. Tapos mga Webes nagpaparasukan na daw ini as in sa hospital as in dumana na kumpirmar na ini pala positibo na sa COVID-19 pero ang kinagayunan susog sa barangay council day ini nakasalamuha sa konsehos di barangay Kanpadang kaya dapat din paghatid ng mga residente pati sa mga close contact kay ni pinagsusuy-suy naman kan sa indang barangay tangani nang maibitaran ang pagkanayap kan COVID-19 kaya ang pangapuda ni kapitan piguotro niya giraray magsunod firme magsulot din face mask magsulot din face shield asin mag-observe din physical distancing kung mapupwede dahil namo na magpara urmol-umol tangani ng maibitaran ang siring na kaso na padagos na nagkakanayap pakusan ang sa sentro kundi mating sa norting partikan barangay. Yes, okay. Roger, yan sa BBB ang mga dagdag pang istorya. Ako po, si LB. Salamat Lowen sa report. Isabay ta po sa pangadji mga tugang ini nagabos na nagpaporositibo sa COVID-19 na makarecover man tulos.
Kasi sinda po mairharayo mga tugang sa anuman na katibaadan. Madakula po may tatabangkan pa nga, G. Good morning. Mientras tanto, rekomendasyon po kan Department of Health na ipairarom sa GCQ o General Community Quarantine ang tabako. Inadaptar po kan lokal na gobyerno. Jomar Bien, kumusta ang tabako ngunyan pagkatapos na adaptar ang siring na bagay? Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Kung niya na daw, GCQ na ang tabako. Meaning? Ini ang pagkaurunan kasubanggi kan Peace and Order Council kan syudad sa tinapod na meeting ni Mayor Crisel Ladman Luistro. Susog kay Luistro na ngayon daw ipapaluwas nila ang formal na anunsyo kay ni sa paagikan na executive order asin na para mientras sa iyang pigsabi na ang mga mangyayari po ngayon daw terarong kan GCQ dito sa syudad kan Tabaco, ito na sanang mga essential travel and purpose ang tutugutan sa luwas. Gustong sabihin, bawal na sa mga maswimming. Particular sinabi niya, bawal na magpasiring duman sa Isilacan San Miguel para mag-swimming. Takadaklan ang dalagan kan mga bakasyonista. Mga residente, minapasiring sa Isilacan San Miguel para mag-swimming. Yun. Bawal na ini. Sarado ang mga resorts. Bawal ang operasyon kan mga resort. Nakulo na resort sa Tabaco. So ini isasara ng una. Ang mga restaurant, 50% capacity. Ang misa, mga religious gatherings, 30% ang capacity. Pati na lamay sa ganan, 30% lang ang capacity. Tapos, so mga aki, mga 15 anyos pa ibaba, dahil na agad pwede magluwas. Ang mga 65 years old pa itaas, pwede pa man, pero importante ko sana nanggad ang saydang katuyuan o itong pigapod na essential travel o essential purpose. Sinabi ka ng alkalde na duwang simana na i-evaluate ninda ang araw kayong sitwasyon para hilingon kung magiging epektibo ini o pagkalapos kan duwang simana kinakaipuhan na magluwag o magliklik pang lalo. Alato na sa natabi na BP Henry, sabi ni Mayor, an official na anunsyo paano ko duman sa pagpapautob kay ning General Community Quarantine. Yan ang report. Jomar, sa mga mabisita sa Tabaco, halimbawa, taga Malilipo, taga Malinaw, di mang ipagbabago? Dahil naman yan, hindi kung bako man importante yun o nantuyo mo. Ayun. So meaning dapat may... travel and essential purpose. Oh, yan. Essential purpose. Ano ang definition? Point na ini naman dyan sa may partikan na mga boundary. Although dahil pa man pagururo ng pangunyan talaga so eksaktong mga dapat na gibuon para may paluwas na itong guidelines kay ni. Dapat may define kung anong sabihin kang essential purpose. Di ba? Essential purpose. Kung sabi ni Mayor Kasubago, so mga nagtatrabaho, taday man pwedeng bawalan niyan. Malaw ka sa tabako sa nagtatrabaho ka, malaw ka sa tabako, takaipuan mo ng gad na masaod. Pero sa mga mapasiring ka sa tabako ta maglakaw-lakaw sa plaza, naman pwede yan. So dapat may justifiable purpose ka kung nata mapatabako ka. Kung tagaluwas ka kan tabako. Opo, Okay. Maging taga-tabako, dahil na pwede magparalakaw-lakaw sa sentro kung naiman talagang sabi mo nga justifiable purpose. Yan. Okay. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. GCQ, ang tabako, mga tugang effective. Ngunyan daw. Rens, din na tabi Renski oras, di ba nga dalang kay Pio? Alas 9 na, 1 minuto na lang bago mag alas 9. Di ba nga dalang tabi kay Pio, ha? Oning daraga ko ta, magkakaigwa na da registration kang vaccination rollout. Magkakaigwa ng QR code, ha? Para po sa vaccination rollout. Abangan po paredang yan, totoo lang. Dapat po ba na-activate? Sabi ni Amigong Chok Marquez, dapat daw i-activate sa Barangay Chismosa, unit para sa mag-arabot na elisahe kay Puhan Tanaw iyan. Yes, okay. Hindi
Baka po pwede mag-suggest kay Mayor dain ng una pagpaluwaso ng mga 18 years below, pero lang kung may trabaho sinda, maski tapos na ang 15 days, tas sige lang ang lakwat sa ninda. Deman ki essential na paglubas, baka sinda magdarakan hilang sa mga harong ninda kung sain sag. Yes, okay, tama po. Sige po, tayo forward ta kay Mayor. Ini po na sa imong suggestion. How about po, teacher, 50% po ang workforce, both public and private school. Iklaro po tabi niya to sa DepEd yan. De po ki pipalos ang DepEd. So pagkukuha nga ni kan mga modules, nagahapotan mga magurang. I-clarify tayo yan tabi sa Department of Education. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako mga tugang alas 3. Duman po sa programa niya to na Pinky On. Ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Kasabay po ang bilog na tropa. Salamat po sa Endoga Boss. Mabuhay. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.